Atong ipahayag ang pagtulunan sa simbahan Katoliko may tungod ni Birhen Maria. Kay niyang patron ni Kuano Birhen sa karon ng panahon. So ang patron diri sa Tipadilla yung pwede di. Naghan na rin kapilya Tipadilla no? Nagang kapilya ba? 5? Oh. So dahil mo na sa Tipadilla, Cebu City, Barangay Tipadilla, ang under sa Mother Source, Cathedral Source, Cebu City, Paris. So, kay nga na Mother Source, inahan sa tanang parokya ang Cathedral, north or south mo ng Cebu Province. Nakalagay ang parokya, Tinilid ka ba hindi na? Kunya wala yung simbahan parokya nga na praktis sa katapagkatod ni Birhen Maria sa lain-laing kapil. Murag dinira sa Cathedral, Cebu City. Kung mga lugar waman. Nito siya nag-ibuha sa Cathedral. Lain-laing pare ya. Eh, limitado mga pare. Bila ito ko 6 years? Ilisan? Punong. So, gikan ko sa Rosario, nagi ko ni Brad Rungis, sa Kristan ngayon. Yan, nakita may Pader Aquino, Kupaya sa Aguilero. So, yan ka ko niya ano yung lipat? Kumisi mo ko, Pader, Minister Robert, kumisi ko sa Catholic Presbyter, si asa mo ta niya kadang minister mag-apos sa susa ka parokya kaya karong Domingo matulong sa bohol ang religisasyon nito sa Taglaran sa naging semana tumugos dito Negros mo niya September litin na sa ko so nga lalay reliyon ni Guido sa Ibati ba pero kaya ito amit sa di ba mong bisa pare dito sa Birhen sa karoon ng panabang, patron din sa pamilya. Niya, sumasananda, mukamit ko rin tungkol sa doktrina ni Birhen Maria. O yung kauban niya, Botoro. Kita, wag kayo lalaki nga mutambong mag-usali. Pero sa Catholic Defender, na yung mga lalaki, yung mga kauban, at sa iyo ay. So, kanya akong itudlo o pamit, isangyaw, ibase na ko sa libro sa simbahan Katoliko, fundamental sa Katoliko ka. Kaya na may pangutana, kung sa may role ni Birhen Maria sa Roman Catholic Church. Pangutanong na. Para na pagtuwag ng Universidad. Kung sa may role ni Virgin Mary sa simbahan Katoliko Romano. Ang tupad na ito na ang role ni Birhen Maria siya mo'y magamit ang analogy sa di ba natutuwa ko versikulo sa Biblia kining tubo ba ni? Ako ano no? O tubo lo eh? O tubo so kung may tubo ang tubig dili mabot dili maong barangay sa Tipadilla dili mabot ano man, di mo tinublan ni Cesar Brother sa Piltro Dere, sa Tisa, Cebu City. Para may dakong nitong murag basketball court nila, balat ako kayo. Murag, dako sa side, o dako ba. Sana dito ang tubig, may lutaw ng mga hugaw, pero nanay yung mga medisina. Buta. So, mga tinublan nito sa tubig. Menyadili mabot ang tubig sa barangay Tipadilla kung wala yung tubo. So, ang tubo mo ni instrumento na mabot ang tubig. Mawala na si Birhen Maria, si Cristo, dili malansa sa cross, kung wala si Birhen Maria. Nga naman, kung masawa mo ang pulong sa Diyos sa Biblia, mga brothers and sisters, kaya ang pulong sa Diyos, wala na kayong usali ka
likod yun na sa karanan. Ang pulong sa Diyos. Ining Hebreo 4:12, ang pulong sa Diyos, hay para sa ispadang buhay suwa. Yang pulong sa Ginoo, muli gamit kayo. Manyan, ingon rin ang pulong sa Ginoo, ang Episo 8, matulong San Pablo, ang dugo ni Kristo, ingon rin sa King James Version, mga kaisunod, Episo 1:7. Sa ito pa ang Bluetooth disconnected. Episo 1:7. Ingon rin mga kaisunod, in whom we redemption through His blood, the forgiveness of sins, according to the riches of His grace. Nga sa pa magtubos ang itawag o pagpasaylo sa itong mga sala, binagi sa dugo ni Kristo. Ulit man na ito na si Jesus Christ sa wa pa matao si Birhen Maria, wa pa tanang butang si Jesus Christ diya na. Isisilo na. So diya na si Jesus Christ, wa pa tanang butang, matulad pa sa Living Bible, John 1:1. Ngayon dito sa Living Bible, 1:1. Before anything existed, there was Christ with God. Sa wa pa tanang butang, si Kristo eksisido na. So klaro kayo ginawa mga kaigsunan. Nga diyan nadaan si Jesus Christ ang iyang pagka-Diyos sa wala pa matao si Birhen Maria. Unya, karon, na may plano ang Diyos Amahan na ipadala niya ang bugtong anak. Kaya di ko ni matawag ang anak, kung may amahan. Di siya matawag ang amahan, kung may anak. So, may order na. So, ipadala ang bugtong anak, wala tumatik Krister, Jesus Christ, niyagi sa usa ka babae. Huwag yun yung nga, ditong mga kalitari sa Ibalilea. Wala. Ni agi ko sa babaeng Birhen. Asa mawasa na? Isaias 7:14. Usa ka babaeng Birhen, mananggon. Usa ka batang lalaki, tawagod sa Emmanuel. Sumaro kayo dali ang nasuwa sa King James Version, behold a virgin. Sa ito pa, word for word, Birhen yun ang maong babae. Kaya na may conversion na sa kayong reliyon, batanong dalaga, na may dalagang delivery. So, gigamit rin sa King James, laban sa Katoliko. Sunday pa niya. Anong laban sa Katoliko? So, mga nga, kaya magsupak-supak ka sa Birhen delivery din, dahil sa makikuka niya mga kaikunan. Ecclesiastes 7:14. Para kayo. Ngayon din the Lord shall bring upon the people and upon the father's house. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive of her son, and shall call his name Emmanuel. So, word virgin is a King James Version. Yung uso ng word Emmanuel, Matthew 1:18 na 23, pagbutungan, ang katuwanan, God with us, ang Diyos sa mga ito. Muna si Jesus Christ, gitag niya, sa kumain Birhen, manangkon sa kabatang lalaki. So, muna si Birhen Maria, o si Jesus Christ yung anak. So, si Birhen Maria, na ang iyang anak si Kristo, buktong anak, o niya, nag-ambit o unod dugo si Jesus Christ sa iyang inahan. At sa mga sana, Hebreo, Kapitulo 2, Versículo 14, ngayon ito, nag-ambit ang unod dugo sa mga ginikanan, sa inahan, sa samang lagi, si Jesus nag-ambit sa iyang inahan, o unod dugo. Wala si Jesus Christ, matuod na tao, matuod na Diyos.
Sa wala pa siya magpagkatao, Diyos ang Jesus Christ. Diyos ang dili. Klaro. Yang Diyos, Espiritu na. Walang magkatulog ang Diyos, Espiritu. So, Espiritu niya makita. Absolute invisible na Diyos. Hindi ka kakita yun. Muna na pagkatao siya, nyagi sa survive rin. Muna na nakambit ang unod-dugo si Jesus Christ. Muna nagwali siya sa Jerusalem. Kung wala pa siya nakambit ang unod-dugo, sa pagwali sa Jerusalem, hindi pa siya makita. Napagkatao siya, may correct statement ba? Ano yan? So, maraming kasulatan, mapatinaw na kining panunod sa Roman Catholic Church. Kaikunan, base gini sa ulos gino. Ano yan, ang Roman Maria, walang gitawag sa instrumento sa kalawasan. Ang Diyos, si Jesus Christ, tinubdan sa kalawasan. Mga nalulog siya naman yung subo, na tinubdan o sa isa sa City, pero yung kaning tubo, yan, suminto na yung kamote rin ang tubig. Kung kita mga Katoliko, magkampot na natin sa dili ka paminaw sa Diyos. Sumala sa Proverbs 15:8-19, ang taong nagkampo ang magkasala, dili ko bagus sa Diyos. Asa makasala? Proverbio 28:9 o Proverbio 15:8-19. Wala na, laro kayo kailangan kasalatan na taong daotan magkasala, muampo sila dito bagon. Kung sa may pagi na, mahangyo ka o mga santos balaan. Mahangyo ka ni Bene Maria, mahangyo ka ni San Jose, si Michael Daniel ba rin? Kanang Santo Niño, Jesus Christ na. Diyos ang tao. So, ano kayo sa mga maraming mga santos, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, San Agustin. So, ano nga, makakita, mahangyo ka sa mga balaan, mga santos, pero mahangyo ni Jesus Christ. Wala pagi. Ano yan? Napaibilin siya na kay kung mga reliyon. Dahil kung ganaman, di ba mawagi mga balaan, mga santos? Pikatan na sino yun. Kung mulitso na sino, ano kayo mabag na kayo sa? Paro kayo unong pilotris lusik. Dili First Peter 3:4, tulad ang pulong sino mga kaigsunan, kuning tanawon, kay dahil kung kalagini ka, di ka paminamon sa Diyos. Kay ngayon nyo, makasala ka, dili naman ako bagon ang inyong gangin. At ang tawag rin sa 1 Peter 3:12. For the eyes of the Lord are over the righteous, and his ears are upon unto their prayers, but the face of the Lord is against them that do evil. Baro kinaw kayo mga kikunan na ang tao na tao na kampo, dili mamati ang Diyos matalikod ng Ginoo. Pero taong mataro, paminaw ang Ginoo. Kung usas teknik o pamagi, wagi ka mabalaan sama ni Bene Maria. Kaya si Bene Maria kung yun, si Bene Maria may mahangyo, ano ni Jesus Christ. Matog ni Diyos, matog na tao. Wala kay taong nilularan ni Bene Maria kung mahangyo ka. Ay, Juan 2:1 kasal sana, ihangyo man si Jesus Christ, ang si Jesus Christ, ihangyo ni Bene Maria, dapat ang bino ang kumpira dito sa kasal sana. At ako nanguhaw sa kultura sa Mauliyo, kung mamunta ang bino. So, ihangyo si Bene Maria, siya nga anak, Jesus Christ na, nanguhaw na sila bino. Ito ba, Jesus Christ, ito nga, ito ba si Jesus Christ, ito ba ito ni Bene Maria, babae? Ay ko tuloy. Sabdo na ito, ay batasan si Jesus at buhay mo. Pero, mana ko ang Biblia, dili ni nasugod sa Bisaya o in English. Correct ni, sa bagong Hebrew Old Testament. The New Testament mo sa Litan Greek. Usar kita gini, timbaya. Sari itong sa contextual understanding, si Bene Maria o Jesus Christ. Niya, mo inhangyo. So, gini, tibaya na siya. So, wala magkasunod kayo batasan ni Jesus Christ.
Ano man? Kaya si Jesus Christ, silbis, di kumakpa sa Diyos naman, kaya sa Juan 12:49, ang gisulti ni Cristo, dili iya, kundi gikan sa amahan. Diyos amahan. Ang amahan mamama ni Maria. O, wala ang punto niya na ang bulong sa Diyos ay para sa ispadan doon iswap. So, doon iswap, duha ka explanation ang pag-explicar ito sa bulong sa Ginoo. Hebreo 14. So, muna si Maria, instrumento sa kalawasan, ang tinudan sa kalawasan mo ang Diyos. Hebreo 9:22, without sinning of blood, there is no remission of sin. So, siya pa, kung may pag-aaga sa dugo, wak tayo kapay sa iluan sa tusala. Sumur pa sa ilo yun, ang igamit sa balang na sulatan sa Pablo. So, pag lansin ni Diyos sa cross, iaga sa dugo, pagkabilo sa dugo ni Cristo, 1:1:18-19. Yung mga dugo niya sa ubang na musil, gilungga, panuban, kasigo, layo ang dugo ni Jesus Christ, kaya bililo kaya dugo niya. O si Jesus Christ, mo'y matuloy ni Diyos, mo'y founder sa Roman Catholic Church. Dili sa ubang reliyon. Sa punto na ito mga kaigsunan, ang gipulit ako nga ang sipahan Katoliko Romano, nagtudlo nga si Maria, mula mo pa niya, may tapanabang, di lang siya upang mabalaan mga santos, kaya naman sa Hope 42:19, tulong na katao ministro sa Ginoo, Hope 42:19, si Elipas, si Vidal, si Sumar, yun dito nga, yan yung Ginoo, pero wala tumaga si Ginoo sa kano mag-iyong wala man yung magbaga ang mungyan nyo. Tulong ka tao, si Elipas, si Vidal, si Sumar, Hope 42:19. Ito ba ka Diyos? Yan yung kapago na inyong gihangyo. Nga naman, ano naman mo yung mga sala? Ano naman mo yung mga bubag? Sa ako ba, ang sala, bumuli ang ingon kanina, nadilin mo siya ang magkasala. Proverbio 15:8-9. So, muna nga, bunanong sa mga balaan mga santos, nag-ingon sa Hope 5:1. Matun mga Diyo, danop usas sa mga santos. Pwede na rin lagi na mula sa hubad ni Musulya, bulita na. Manasakto Katoliko, sayo ang Isang Kristo, born again, baptist, sa Balisa, kanang natiglaan, Mormons, Lewis, mula ako, nasugatan mo, ikan mo programa sa inyo sa DYR, kaya ikan na rin, hindi mo kumagulugay sa kaya, mutarabil mo ganyan, live mo sa DYR, online radio, ay natin, Lunes o Viernes. So, parang komentaryo ko sa mga naikapil-apil ito mga pagsupat sa mga pagtulunan, komentaryo ko, mahilom na nila. So, parang usa sa mga punto mga kiksunan, pagkampo sa mga balaan mga santos, gamit kayo. So, parang kasakaw ang mga Katoliko, niya kumurmo sa gabi, the Church of Jesus Christ Literacies, akong ipagkutara, 15 founders niyo, the Church of Jesus Christ Literacies. Sa Jesus Christ, asa magbasa sa Biblia, what verse na Bible? Amerikano o taga-Davao ito sa. Wala ko video hindi pa ito sa video. So, picture lang. So, wala ka record pa, pero i-cross examine ko, katumat. Missionary, hagok sa Obano, Amerikana mo ba? So, yan, nasa sa simbahan na tinukod ng tao, tinukod ng Diyos Smith sa Amerika. Kanang the Church of Jesus Literacies, Mormon. Tuwing 1830. Ang saksi mo ba, 1872 man. Niya born again, sa Balisa, 1845. Isang Cristo, July 1714. Muslim is 610. So, mga Katolik, sa mga Roman Catholic Church, 33 AD, anong lumini, founded by Jesus Christ. So, salamat na si Sir, na natas matulog na si Balang, itugkol ni Cristo. So, wag ko pasabot, luwas na nga natas pundo, na itugkol ni Cristo. Ako na born again Baptist, manggon ng luwas na. Magkakong kayo.
bisa buat Biblia menganggur saya. Ya kita anak pun kalau sanggup hatulun begini, dia kayak satu keseruan tertulis luasa, dia maka tabaran sa kaluwasan ang simbahan. Episo 5:23, ulun sa sunod 18. Nga naman, sa simbahan o reliyon ng Roman Catholic Church, na niya ang elementos kaluwasan, element of salvation. Ada sa Roman Catholic Church mo. Sama, for example, Santos na Eucharistia, Santos na Misa, pare rin mo Cruzeiro, Santos na Misa, karoon ng alas 6, Eres Kapilya. Hinahanglan ng mga Katoliko mag-participate sa Santos na Misa, hindi nagkakalawat natin sa portal. Kaya kung bisa sa pare, ang atong naglusa, isubig nito sa pare sa Diyos. Risa si Simsay sa mga Biblia. Niya 1:22-23. Muna yung mga keywords sa Sacramentos Spiritual. Muna ang punto niya nga, ang pinakata sa pagkampo ng Santos na Misa, hinong garon, Bernes, ang obligasyon na pagsimba na ito, Domingo man, sa Katoliko. Sa Muslim, Bernes, sa Sabalisa, Sabado. Muna, karon, ako sa kining Domingo, ana sa Katikisimo Catholic Church 21802181. Kita mga membro mo participate kita sa Holy Eucharist, Santos na Eucharistia. So na ang sa kuha namin mag-ila, maghinanglan na isang mortal, pisal pare, mulino pala salit, sukisanan kayo, bagyo mo, landslide, parehas sa itabo sa Nepal, muli sa China, pero hindi ko suga ito pero hindi ginubong buhay anong ba sa tunaging August 26, year 2026, Adlaw Merkulis. Di ba? Ibalita na, trending na, hindi ka na matay. Muna na yung tabo, para na mag-or mo, pagkaw na. Murad, dahil balas, masakit na masubig ang bato, balas. Itabo sa tuna sa dito kita sa part sa Davao, ha? Sa una. Dahil patay siya, ilubong mga balay. So mamalandong ka, samtang buhi pa ta. Natural, mamalandong ka buhi pa. Pero, kung patay, hindi na ka malandong, hindi na ka kinulusog sa kung patay na ta. Kinang buhi pa ta natin, magaliw pa ta, yung mahangin mo sa pare, karon, musugot na pare, mabilisa. Ada yang boleh tahu, kau bisa lewat pare, bisa lewat. Seminggu na pare sa Diyos, ilaw ng obligation. Dahil ka ang depan na sa langay parokya, bisa lewat. Ikaw bisa mo, mo naman misa, di ka kalawat. Domingo, simbahan mo, pwede ka kalawat ito. Pati kayo, ikaw bisa lang ka. Mo na itiknik ko. Ana naman ang hanay sa kalimutan sa simbahan Katoliko Romano. So, muna nga ang Sacramentos Spiritual, gabay kayo. Lataya na sa siya. Ang kuwan kining naikahulian si Boy na may kasal, koneksyon, si laki, si kabay, hindi man na mga kuwan, hindi bawal naman na siya. So, kailangan suki na sa pare, matabag sa pare, kaya pare patay the spiritual instruction. Kaya ko na. So, hindi na basa-basa. Ako, kung malayon kung karong sunubuhan ba, ha? Gugunyan kung may bulbate sa beaker, si Kalibin, no? Iningon kong babae nga, bro, ipangita kang Michael Guyaman, gugunyan siya, adult baptism. Niya, pitol mga kung nagunyan, Iglesia ng Cristo, Agripay, Baptist, Restorano, Japanese, o napay po nang inog, Agripay. So, adult baptism, dagko na bunyagan, hindi Katoliko. Kung malayo na, wala na po kung bunyagan. Malayo sa kanya, ano na nagawin ako, alik sa gigas, Iglesia ng Cristo, sa Magalisa, ako may pagpipisal sa pare, na Katoliko na. Muna'y agad doon na may mga kaila, silingan, agahon mo mga papadol sino, kaya muna'y tuyog mo sino,
ang tao madulog. Eh, perting matulbang doktor ni Bruce kagapon. Kita kami gabi eh. Huwag ko sakay kayo. Naman niya agpay ng ulit report. O, si doktor ni Bruce naman. Nung siya na crisis of faith, no? Crisis sa pagtuo. Nalagyan ko ng mga tao na way kalimutan na sa doktrina. Tinuot niya na. At doon ay ginawa ko 95% ituran katolik. Sa iyo mga pare nga wala man nila agaha mga membros katoliko. Matubang Padre Gregorio sa pare sa Pilar Bohol ng Amigo. Dito para sa amin Bohol na kain. At simana ko kong patuon ba may prosanya sa pilya o programa sa radyo sa militaris sa una. So muna nga ingon sa Gregorio nga dapat kung mga pare ko ba nila si Jesus ay datun sa mga kapos. Mas utol na lugar ba sa amin eh. Datun sa mga kapos. Para makagong mamalanol sa nagi Kristo eh. Kunya ang pare na umano di man datun. Dato may doon. Pasigot na jikas mga kapos yun. Tanawa na, Palirugod, August 21, 2026. Unang nubinama sa inayawan. Diyan ko na. Huwag ko ka-rely program kay luwa ang computer. Dito, nagpa-reflex sa silip. Ito ang sapil. Huwag may kapilya ng inayawan. Kapilya na karaan. Ito, parokero na sukos. Sa lusin. Huwag ang kisinamo din. Nagdanas mga kapilya na. Pare, huwag kayo sa sulbat. Oo. Kanya, Palirugod, pero hindi ka na tao. Gaan na cellphone ka lang. Hindi ko, pagkasunod niya sa so dalaw, may nanimbalik. Saan ko, hindi sa bigsimba sa mga tao ko, pare, dili din Diyos. Wala diya nga, dili mayo na nga ang idol, kung anon, may sundugon, mingon, Palirugod. Ingay mo ka ba, manang na. Oh, iya. Dili lulun kumidya. Doktrinal. Kung sa inyo na sa magtuloy, huwag kalimutan. Bisa ka mo din, magtanong mo sa may santos sa misa. Katubag mo. Hindi mo katubag, ha? Hindi mo katubag. Kaya ako, lain-lain ng mga debate ko, unahin mong prokatoliko ulit. Tungkol sa mga kahikulo ng mga katoliko, nagtudlo ang Diyos sa matay literal, gaday literal, na kung sa iyo na. Isa po si gaday literal. Pagkakita sa topic na ako imamit katapusan, pila kaluklina may tungo ni Virgen Maria, sir. Ay na sila kayo, pag-umam, sige ka mong berit mo na kayo. Wala. So, mag-enumerate mo, mag-mention mo, sa'yo na. Mary, Mother of God. Yan yung po ba nun? Anak? Maria, inahan sa Diyos. Sa page 196 sa Levital Sulat 22, atau na bersama berani dok peminat. Lain pada yang membuat bahwa signal ini pada, namun sekali benar mengusulkan. Mary is truly the mother of God, dipilih. So sebenarnya inahan sa Diyos, pagkatana, ulas Maria, huwag sa Diyos, siya may inahan. Matanong naman na sir, saan na magtuwag niyo? Magtuwag ka na. Tapi sementara ini ibu saya, sama lagi, ini bu, kumula si Virgen Maria, kota Diyos. Kaya isi tahu bisa inahan sa Diyos. Soalnya pagtubag dito. Tubag ko yun. Si Brad, kining tubag na permanenting na Diyos. Bisa buat pa si Virgen Maria, buat pa siya man, nagpagkatao, dihan naman Diyos saan, Uway naman si Virgen Maria sa Diyos. Mabilang ingon mo sa 1:65, January 1, sa buhatan, tanang butang, ang po kalimutan, ang Diyos, diya na. Eternal God, sisilo na. So parang si Virgen Maria, usa sa mga instrumento sa karawasan. So, hinala siya o Mother of God. Mother of God.
birin sa barangay. So, Mother of God, mga kaisunan, kay kuhan man siya kanang usama siya sa diya maniagi niya ang ikinawang persona sa Santissima Trinidad, mga kaisunan. So, muna na ang unang doktrina, Mary is truly the Mother of God. Inahan sa Diyos ka ng pagkatao, mo si Jesus Christ ay inahan. Wala ianak nila ang Holy Spirit, wala ianak ang Diyos Amahan. Kaya timana na to, mutuong ng Trinity, Holy Trinity, basta Katoliko ta Holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Asa may ianak ni Virgin Maria? Esther. Muna mutupa kita na si Jesus Christ, ikinawang persona sa Santissima Trinidad. Mauro man na. So, si Jesus Christ, muray na adunay matuog nga tao, matuog na Diyos. Sa wapa siya matuog na Diyos yan eh. Napunaan man sa pagkatao, human nature, o turugan at truman, divine nature, human nature si Kristo sa sigar divine person. Kolosas 2:9, ang tibok ng pagka-Diyos na sa pagkatao ng Kristo. So, klaro tinaw, matuog na Diyos, matuog na tao. Unya, ang giwag sa Luke chapter 1 verse 43 ang inahan sa Diyos. Nalipay man kanako ang inahan sa akong Ginoo, matulad pa ni Santa Elizabeth. Sa ito pa, inahan sa Ginoo, ang Diyos inahan sa Diyos. Marcos 2:29 o Isaiah 52:15, kanan Lord, Elohim or God, or Adonai, pariharan siya. So muna inahan sa Diyos, kaya ito rin batasan, at dan pare. So rasanya. 539. Padung ka pare. Todo berpare juga itu. Unya ang kedua doktrina sa Roman Catholic Church, ingon sa fundamental sa Katolik dogma, si Maria gipananggon muli-muli usalat. Pray from original sin niya kuasa wala di taptar sala menjadi makasala, way salam panulunod. Pero tingingigan ni Maria, yang kamu mga babae makasundog mo ni Virgin Maria sa gamay na. Listen kayo portrait wala-wala yung mansal. Niya, anong di sa tatar sala, gumikan karon hapit mo ano, so kayo. Gitawa sa preventive o restorative salvation o preventive salvation. Kadang restorative salvation religion na ito na makasaka usa ta mong bisa pare para masalbar ka kita nya si Virgin Maria para di sa makasala ano man gipuno siya sa grasya. Lucas 1:28, Ave gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus, Hail all grace, so napunos grasya si Virgin Maria nya ang grasya gikan sa Diyos. Uno Pedros 5:10. So, matulad pa ni St. Louis Mary Norbord, si Virgin Maria matigtigong sa grasya. Niya siya matigapot ng grasya ngadto sa mga tao na nag-debosyon niya. Muna yung role ni Virgin Maria. Niya kung hangyo ka, hatagan ng grasya ni Virgin Maria, usana sa role niya. So, muna ang Immaculate Conception, ipanang ko muli-muling, hindi na basta-basta eh. Kaya kung makasala sa Virgin Maria, kaya nangguibingon na ang major premise, ang tanang tao makasala, ako tao, ikaw tao. So si sister, tao man, makasala ka. Kaya major premise, makasala ka. Pero si Virgin Maria, tao man, makasala eh. Adunay exception. In every general role, adunay exception. Gipahigawa si Virgin Maria, adunay special privilege ng gihatag sa Diyos nga di siya hitapda sa lahat. So analogy ko uwan gusto kayo. Uwan, yan, nabasa ka. Pag abot niya, trapo ka sa walayan mo. O sabi mo, trapo niya, mauga na. Pero kung mag-uwan na sa nila manawa, August 28 or 2026, biring sa barangay ni Tiberillas Musite, sa biren sa Karunay Manawang rin, chapel. Ha?
Sitio Indian. Sitio Indian di Padilla. Sino ka mga sutong na lugar? Niya, para mabuhay mo so, para di ka mabasa, sumasama na lusigan, nabasa di kapuhan, magpayong ganaan, payungan ka para di ka mabasa. Mao na si Maria, ipayungan na siya para di siya mabasa. Di siya mabasa. So wala pa yung dili siya gipili nga instrumento nga ang gadasan niya umagi ni Virgen Maria. Anak ni Santa Ana si Virgen Maria, wakil mo yung man, patron ng Maria sila mo. So muna nga, ang hero sa mga brothers and sister, awit 4:7, awit kapitulo 6 ng Bidis. Wala natin babae nga estudyante tigil pumunta na, no? Lilim nito na walang balay. Anong loob nito kung mabalay mga umano? Awami mga timing, pero sa'yo busy mo dapat. Okay. Ako tong Magmaktas mo na sa'yo ka? Muna tinunod mo saan ako, ikan kahapon na pagtabi ko sir, sakay ko sa iniwan, Sunday mo na parang gigas sa pusan ng Cebu City, ito iniwan Sunday, puno ako pa lang mga wali di aircon, dinindot pag-service, tungkol sa Gcash, nakakwarta, yung mga vlogger ng mga naglaga, napipali ng mga CV, vlogger, niya, gihimong panapin ng punong Ginoo. Muna nga, padalagin italag ba ng Diyos? Maka-anggo ang punong Ginoo, dili mapalit ito sa lapi. Buhat o subayti o unang prento ng binisyoso. It is privilege to listen to the good news without charging for it. At wala si Brad Brigido Reza, maniting upload sa video. Brigido na Saudi Arabia, Gabriel Sinisaw, si Barbara Rizal sa Tirada, o si Lim Kimul o kuban pa mga kaisunan. O niya, Silvi. Sunod, ikatulong na pinamay ito ni Virgen Maria, perpetual virginity, na ikaw pa, assumption nito, Heaven. Upat pa nito, Mary Madalugar, imukulala konsepsyon, mata Disyembre, o niya, kanunay Virgen si Maria, o assumption nito, Heaven, kayo si Virgen Maria, laos mo kalala sa langit. Dili gahong ni Maria may gamit panong nito. Kundi gahong sa Diyos, ikayo siya. Kaya si Kristo ikayo sa langit, iyang itong gahong gamit. Kaya mulai sa mga soman nga, gahong ni Maria may gamit, ayaw. Huwag gahong si Maria matumba sa Diyos. Muna di ba ni? Sayo na mga katuloy kong matundo, kung ipokta dito sa simala, mga kisunan. Sa simala nga, asa may kanunay mo anak sa simala lindugon, asa may gamana ang inahan si Virgen Maria o Jesus Christ? Virgen Maria o baksit mo Jesus Christ sayo ng panudlo, wag pagkari matawa si Virgen Maria diha na si Jesus Christ. Muna yung sa kuwang doktrina bitaw mga kaigsunan, kinahanglan nga magtuon kita sa pagtulunan mga kaigsunan, kaya mo na kuwan kining sa kuan mga brothers and sisters. So ato na nilakbitak mga bersikulo ang kuan kining perpetual virginity. Nganong si Virgen Maria Virgen man, nganong si Bana. Ka guwapa ni Virgen Maria siya si San Jose, wag gilamo siya asawa. Kay pagkita sa anghel, padamgo, Mateo 1:19, Jose, ang iyong asawa mga guwapa, magsabak sa nalang sa Espiritu Santo. Niya, nabalibad ba sa Jose? Sa hilom, nakuha ko doon, sino sa silom, mga kaisunan, murag, kabiyaon siya sa iyang asawa. Ano naman? Sabak ko. Pero tungkol kay si Jose, taong matarungan, suma sa Daniel 2:10, yung tao na, niya Mateo 1:19, ang taong matarong, niya putli, wagi hilig sa carnal desire. Kaulang ba? Pero human nature, ang tao ano na kaulang? Muna di man human nature. So ano na yung rule si St. Joseph,
nga huwag siya kang hilawas ni Birhen Maria. Kung nag-hilawas pa siya, dili Birhen si Birhen Maria. Muna nga, so napugan ni kaulan. So lahat mo mindset sa balaan, ay dili balaan. Muna nga, itawag si Birhen Maria o ispusa sa Espiritu Santo. Niya, kung iso na tayong reliyon, asawa rin sa Holy Spirit. Dili asawa, ikaw esposa sa Espiritu Santo, pero dili sa carnal desire, mystical relation. Dili carnal relation, mystical relation. So muna siya si Birhen Maria, panahon na sabat, Birhen, panahon ng anak, Birhen, kumana ng anak, Birhen ng ihapon. Asa mabasa sa Biblia na Birhen si Birhen Maria. Nasa King James Version sa Isaiah 6:12, usal ko mo yung Birhen. Nya natuman kini sa Mateo sa Lucas 1:27. Ingon day Birhen gyud kay mga tanang sa ebidensya mo mabasa sa bagong dugo na si Birhen Maria virgin gyud na. Gini ebidensya ato tanaw na. Dili sa Lucas 1:27 kay sunan. To a virgin exposed to a man name was Joseph, of the house of the virgin name was Mary. So ngalan si Maria virgin here. So virgin meaning sa Hebrew word bitula or alma antas. So why si sexual intercourse na ito? Yan ang anak man si Birhen Maria ni Jesus ay December 25. Nawala yung magkabito kaya ang anak man. Biyasaw niya na magtubag. Ngunit ipahayag sa Ezekiel 44:1 sa Latin niya bulgata huban ni Monsignor ya. Ngayon taguangkan ang gate sa Jerusalem pag-abrihan na mo agi nga usak hari maghari sa mong nasod. Ngunit panagat mo si Jesus Christ niya pagkasiran niya di na pag-abrihan ng Santo. So ang explanation to sa Latin Vulgata huban ni Monsignor ya, the second divine person of the Trinity mo'y anak ni Birhen Maria. So si Kristo, unsa, mora na, ano sila ito nga, kung nakay ispat niya, mura na ako kali, niya may musulpon na ulo, mugamit ng ispat, musigal ng ispat siya, nilapot siya sa bildo, ang siga, sugayo, pero ang bildo kung unsa, maura na si Tagonggan ni Birhen Maria, muwag kung unsa nilapot si Jesus Christ. Kabantay itong Juan 23:19 nga ang lusi ka mga tinunan dos lawa si Kristo ni kalaga sa ulo dito lapos bumbong rin putahan sino nga ano mo to atong sa ikaw lagi so kay bulungan ba wala nga itang Kristo na mayapat ka kung puting kayo na mayong bulong sa Ginoo. So ang authentic interpreter sa Word of God only on the magisterium of the church ang simbahan ng Katoliko Romano. Why na rin yun? Ano ba mga Diyos sa mga presente ng Catholic churches? Logically speaking, why na utoridad ko mo interpret sa Word of God? Maka-interpret sila pero huyan yun. So muna ang tubag na to sa perpetual virginity nataas ko kayo ko ito i-explain na may pagsumpak ni sa laing reliyon na si Maria anak uban pa pero ito nang itubag kadaghan. Ang katapusan ng assumption ng Biblia, ni kaya si Birhen lawas sa langit. So muna sa Hebreo 12, adili kayong Hebreo 4, o pinili 12:5, kaya kung bahay ni Kristi puti sa langit. O niya, bata na naghahalit sa buknaso. Niya tagna ni sa Salmo 132 verse 6 to 7, nga sa kaarka ni kaya sa langit, sunod na ni sa Dominio, Lucas 1:35. So muna nga si Birhen Maria, muna yung upat ka pagtulunan may tumulong ni Birhen Maria, gitunlo sa Roman Catholic Church. Dili kung manunlo. So while appeal ng upat, kanaan yung Mary Mother of God, Immaculada Conception, Perpetual Virginity o Assumption into Heaven. Upat ka, kadugma, kamaturan, bisal, tisingin sa simbahan.
So, muna na ito ikapamit sir niya sa sabi ito. So, wag ko ka pinipray na ikan yung manindugtad niya, tapos ito sa buong kapagambo. Ngalan sa man, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kay Diyos, sa iyo ng gatag. Nakapambita sa pagtulunan ng Diyos si Bahan tulong Romano. Kinita ng ibagayo, pinag-isalan ni Jesus Christ, upan sa panabang ni Virgin Maria, o sa tanang ng mga santo sa langit. Amen. Ngalan sa man, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Oh. Gano'n po si